As of now, okay naman, wala namang problema. Safe man tanang evacuate. Oh, kamusta yung situation ng mga evacuees dito natin, Kap? As of now, wala, nandiyan lang sila. Ang lang tinanong sa akin kung pwede makauwi. Mm. So, sabi naman ng army, hindi pwede kasi Mm. kailangan i-clear pa nila. Okay. Baka mayroon pa dyan na naiwan nga buhay. Anong oras sila dumating dito, Kap? Actually, gabi na nga kasi ang pinaka-worst itong sitio Praringding. Mm. Kaya nandyan talaga ang bakbakan. Mm. So mga 3 o'clock nandyan na ang mga tao sa Praringding. So parang masip ko kasi sa boundary lang sa Praringding at Sangay. Mm. So ang ginagawa ko, pinaalis ko lang nila ang mga taga Sangay. Gabi na nga, sinundo ko pa sila doon sa sitio Tigib para lang masip ang ano nila. Oh, more or less ilang evacuees dyan po? As of now, mga 327, I think. Individual? Oh. Okay. So ano na yung mga paunang tulong ng barangay or ng LGU sa mga Yes, evacuees? of now, LGO, yung pagkain lang kagabi. Mm. And then, naawa ko sa iba kasi hindi kami preparado sa iba. Mm. So, ang ginagawa ko lang, kahit sardinas man na, o mga pagkain nila, ano lang, lutuan lang namin para lang ma-survive it. Okay naman po ba Okay. yung mga tinutulugan nila dyan? As of now po, hindi ibig sabihin nga, mas importante na safe lang sila. Iba na, karton lang. Kasi yun lang, ang dami nila, hindi na ito mag-provide lahat. Okay. Yung experience ng mga residente dito, Kap, kamusta? Meron po ba nagpapakita na ito'y naka-experience ng trauma at anong masasabi ng mga ilang residente dito? As of now, pala kumano sila, pero sabi nila, nga, hindi na alam kung anong gawin nila. Yun lang ang sabi na. Kung nakita nila saan sila pupunta, hindi nila alam. So, yun na nga, sabi ko nga, alis kayo dyan. Kasi siyempre, mayroon nga sila mga hayop, diba? Oh. So, kailangan din na, hindi man natin pwede nga hindi iwanan. Buhay kasi ang ano lang, mga kabaw, baka, makita lang natin yun. From buhay natin, hindi na makita. Kasi siyempre, di natin alam yung bala. So, yun, mag-isip ko na lang sila. Okay. Aso, kahapon, street, at more than 3 o'clock sa umaga. Hanggang hapon na, kasi dito, kahit gabi mayroon po pa masyado. Nagpunta sa Escalante, sa may ugtungan. Doon daw ang naunan ko. Kung hindi ko legit nga, ano talaga. Okay. Mensahe mo, Kap, sa mga taga-barangay Salamanca. Okay, so, safe tayo. Kung mayroon kayong anuhan nga, hindi tawag to nga, may marinig kayo, kung pwede i-report lang dito sa barangay.